Dupay tam. Ha? Dupay. Dahil. Dahil. Mahala. Yan mo? Yan nagpakapin niya. Din? Ada na din. Boys. Ay, ang laki. Binata. Welcome back mga kamaster. Babalik tayo dito, magpapandaw tayo ulit. Sana magustuhan nyo yung video natin ngayong araw. Ito yung gagawin natin, ito yung ilalagay natin dito sa sa tubig para makakuha tayo ng pantat, hito or dalag mga kamaster. Dito tayo titira. Tara na! Dito natin ilalagay yung mga pandaw natin mga kamaster hanggang doon sa dulo. Baka makakuha tayo ng malaking dalag dito. Ito na yung unang nilagay natin mga kamaster, yan. Yung stick na yan. Sakali makakuha yan mamaya ng isda. Ilalagay pa tayo doon mga kamaster doon. Ito po yung ginagamit nating pangpandaw mga kamaster. Ito tayo maglalagay. Sana swertihin tayo ngayong araw. Pain naman natin mga kamaster yung uod. Dito tayo maglalagay. So, ayun na nga mga kamaster, tapos natin ilagay yung pangpandaw natin. Pahinga muna tayo, babalikan natin ito mamaya. Dito ko nakuha nung isang araw yung yan. Malaking hito. Malalim kasi, umaagos kasi mga kamaster yung tubig. So, ayun na lang, babalikan na lang natin ito mamaya. Sana swertihin tayo ngayong araw. At kung papala rin tayong makakuha kahit dalawa lang, magsusugba tayo mamaya mga kamaster. Babalikan natin mamaya. Atin nang babalikan yung natin mga kamaster, yung nilagay nating pandaw kanina. Baka sakaling may nakuha na doon. Malalim kasi dito, baka sakali. So, dito natin kukunin yung mga kamaster. Baka may nakuha siya, titignan natin yung una. Tara. Ito siya mga kamaster, yung stick natin. Sana may nakuha. Uy, mayroon. Sigurades mayroon to mga kamaster. Kasi kaya to? Sana dalag. Ay ka. Mayroon mga kamaster, dalag nga. Ayun. Ito mga kamaster, may nakuha tayo. Unang kuha mga kamaster. Ayos to. Diba mga kamaster? Pangalawa ito mga kamaster, yung una walang nakuha. Ito
nakuha. Tingnan pa natin yung iba doon. Ayos. Ito mga kamaster nung nakuha natin, no? Ibang saya. Tignan natin yung iba. Habang hinihintay natin yung pandaw natin mga kamaster, ano? Maglalambat tayo, sasama tayo sa mga kaibigan natin doon. Nauna na sila. Malalim yung tubig mga kamaster, pero malalaki yung nakukuha naming tilapia. Yung technique na ano, papainan mo ng kangkong yung ano, tilapia. Ito po yung unang pain natin mga kamaster, ano. Ito yung nakuha. Oh. Good size, malalaki mga kamaster. Sa isang tapon lang ng lambat, ito yung nakuha niya, malalaki. Doon pa yung kaibigan natin, titirahin niya yung pain doon. Pagkatapos tirahin niya, pupuntahan natin. Yun. Ang taba niyan mga bogs. Okay. Ang laki. Ni? Nabulos pa. Agipulong na agad. Parang nahirapan ako dito ah. Naku, madimana, madimana. Ay. Yan si Master. Ano to eh? Yan po siya. Madimana. Ito. Ayun. Hindi, pwede rin. Patigigid, matigigid. Tigigid ka lang. Aray, baka mamugalang tilapyan. Pasirok mo tabule. Ni, kabulos. Ayan. Bijuin mo, bijuin mo. Ayos. Diyan mo na lang. At kasi mo yung pasirok kan. Tudok yung kamay ko. Oh. Dugo na. Tudok na ata. Kaya ka? Ano naman? Ayun. Laki. Ayan. Hindi na ba eh? Hindi ba eh? Pupuntahan naman natin yung ano mga kamaster, yung pangatlong pain natin. Banatamon ah. Pantaboy, banatamon. Tubray danton. Ayun na, ayun na. Ayun na. Ayun, ang galing. Atak na tayo. Ito mga master, may nakuha ko. May nakuha. Yan si Master. Tama lang. Oh, hey! Kabulos! Arong wala. Kasin ito. At ano ba? Sayang. Yan boy, dapay lalak boy. Enak. Ang talag mo. Oh, malaki yan. Mas musam ha. Amo nga higputan na kamata ng pulagtet. Ah! Puro na yan. Ayun mga Master. Size lahat yung nakuha natin ah. Ang laki-laki ah. Meron pa dito. Medyo nakuha ta, nari ka pa. Tutukin natin si Master. Naputi ka sa baba. Nagbabaw yan. Yan. Asangin ko na. Yun. Lang. Oh.
Laki. Meron sa akin mga kamaster. Up! Medyo malaki konti ito, malaki konti. Baka magkabulos na naman. Ito, oh. Wow! Di warta tabukol. Di warta tabukol, di warta atin. Woi, Ito na naman mga kamaster, meron naman. Dito. kamu lang itu sabi na rin nata. Nadala na lang. Rinibis ko na mga kamaster. Baka makabulos na naman. Ay, nakabulos na talaga. Oh, kininini. Wala na. Nagdakkel na din ako. Sayang. Nakabulos na talaga. Okay. Tora-toran. Awan na. Tura-tura naman isa. May busa yun, basta tora-toran. Ayun. Na, kung nagkakaroon ba nila? Nagpalpa ako. Ayun, si kamaster. Basta tora-toran na nagsata. Adi kaatas na ito. Adi kunting rice. Titingnan naman natin ito mga kamaster. May bumubula-bula dyan mga kamaster. O baka may nakuha. Taas natin. Meron. Meron. Oh, gumagalaw. Oh, meron mga kamaster. Oh, pero maliit lang, sakto-sakto lang. Ayos mga kamaster. Pangalawang huli natin. Tayo magsusugba mga kamaster. Ito yung unang napandaw natin kanina. Tapos yung ikalawa, lulutuin pa rin ni kumparing Balong. Bagong gupit ang ating sundalaw. Tingnan pang na ito yung ano natin mga kamaster. Itutuno natin ito. Yan. Ito ang laki. Ito yung iba. Bagong baba. Ito yung nakuha natin mga kamaster. Kakain na tayo, naluto na. Ito yung napandaw kanina na dalawa. Yun. May bagoong tayo at saka ano, basuka. Family brand. Bahala team 79. Ito yung hinihintay na lang natin yung kasama natin. Sige ko pawidan. Tayo kakain na mga kamaster. Ito yung bibiradahin natin. Oh. Ano mababaw. Fire. Ting alat ng dalan. Dalan. Gutom na sila. Alright. Papak man na ito yan. Lasang. Okay, brada. Viewer. Antay apaw. Ni? Naimaslap ta kano ato eh. Hinuging nga lamas. Balik color na yan. Worth it yung paglalabat natin. Daming huli mga pare ko. Hindi pa yung tam. Ha? Hindi pa yung. Dahil. Mahala. Yan mo? Nga nagpakapin nga. Idin? Adyan na aldin. Yung boards. Ang laki.
Binasak na mga tani. Yung sa gidwa. Tani, tidak nga nalagna. Udot. Aray. Hindi ko kita dalag yun eh. Hindi ko galat yung dalag. Kukusim dan. Makabusog mo si Kapo. Mangan. Ano? Nalpas ni kumpare balungan na eh. Ori ni pare Tami nalpas batay. Iba ito ko. Kaya ko. Balak na natin. Sa tatabak tan. Tapos. Tamtabak. Kapo na ibusman ti kuan. Tinuno men. Wan? Wanan? Nabisinang kami na po. Tamtaw nag. Tamay sa. Naimas. Dapat na bati kanyak? Napungkit man rin. Ungkit lapis din na po eh. Sumatan. Natao champion to ya. Nang kayawit ko man sa itlan. Magpan. Yan mo kiti safety pa mo jaso. Ano ibadok ka tay? Wala na. Tay? Alin ti bag nga brown. Maso na po. Fresh. May batan na mo ta. Fresh kung fresh ko. Fresh from the water. Tilapia. Naibus ka. Nabisinang kami na po so nga. Yung oras na alagang stress na po. Ito yung araw mga parkoy. Madami ganek. Hindi nila ginluto lahat. Nervyoso mo yun eh. Mabuti ng tono. Tono di masan na. Finish ng laban mga birds. Wala na. Wala nang kanin. Champion si Kamaster. Ayan. Mag-subscribe. Mag-like. Same din sa akin. Yung mga viewers ko. Sana manood pa rin kayo ng aking video. Kahit napaka-boring na. Okay ah? At pakada. Kapasan? Pakada Eh. Naman. Tawan talaga. Mga kamaster, tapos na tayong kumain. Yung mga tulang-tulang na lang yung naiwan. Yan. Marawot kasi yung kasama kong isa doon, no? Ayun na. Yun. Oh, yung kumakaway. So, hanggang dito na lang ang ating video at maraming salamat at huwag sana kayong magsawang manood sa ating video. Maraming salamat.